Hello, si Mr. Ayan, mga ka-viewers, si Mr., si Mia. Ayan, magsisimba muna kami ngayon. Katatapos lang ng bisibisihan namin sa 7th birthday ni Mia. Kaya ayan, magsisimba muna kami. Ayan, happy Sunday sa inyong lahat. Thank you sa mga nanood doon sa happy 7th birthday ni Mia na pinalabas ko. Thank you sa mga nanood noon, pati yung sa mga sa palaro at saka yung nag-start doon sa paghahanda ng birthday ni Mia. Ayan, pinalabas ko na yon. Thank you sa mga nanood noon. Ayan, happy Sunday ulit mga ka-viewers. Mia, hi ka sa mga ka-viewers natin. Hi! Papa. Ano Papa? Papa. The grandparents and parents to their children, and we want to pray for your blessing. Aray. Ayan mga ka-viewers, tapos na ang misa. Pauwi na kami. Saan mo gusto pumunta nila? Sa SM daw mga ka-viewers. Dan muna tayo sa shop. So, ihingi na. Tigas mo na tayo. Kung pa ba? Show. Ano tayo sa SM, di kasama silang ate. Ayos ka! Patutok ang aircon sa'yo, baby ko. Doon ka saan? Daan muna kami mga ka-viewers sa shop. Ayun, yung business ng mister ko. Kasi ang business ko ay sari-sari store. Tapos ang mister ko naman ay machine shop. Ayun, dadaan muna tayo doon. Tapos, ayun, kakain kami ni Bonso sa choking. Ayun, sa choking na lang kami kakain. Hayaan na namin yung mga ate namin sa bahay. Sulo na namin tatlo. Kami na yung tatlong. Ayan ang aming machine shop. Ayan, LEB Frost Slider. Sunday ngayon mga ka-viewers, kaya konti lang ang pumasok, ilan-ilan lang ang nag-overtime. Halika dito! Ayan mga ka-viewers, nandito na kami sa office naming magulo. Ayan, CCTV. Paano natin ang CCTV? Ayan o. Ayan, CCTV.
Kita ba? Ayan. Ganyan ka-busy ang aming office. Ito bagong gawa na resibo. Ay, dumating na pala, no? Ayan, nagpagawa kami ng DR. Ano ba nagpagawa natin? OR, DR, OR, DR, saka billing statement. Ayan mga ka-viewers. Ang aming resibo kasi naubusan na kami. And then, ito yung aming mga permit. Ayan. Tapos, ito yung table para sa mga ahente magdi-design. Ayan. Ayan mga project namin. Mister ko lang ang laging nandito. Ako hindi kasi nandun ako sa aking sari-sari store. Kaya ayan, busy kami parehas mag-asawa. Kaya kung napapansin nyo, hindi si Mister, hindi nyo madalas si Mister makita sa aking tindahan. Ayun, kasi dito siya lagi siya nandito. Pasok niya dito is 8 to 6. Ayan. Minsan dumarating sa bahay. 6 na yung pinakamaaga. Tapos 7. Ayan. Ayan, init. Yun yung aircon. Maliit lang yung aircon dito. Kaya medyo mainit. Ayan. Anong nahanap mo ba? Yung top ng Ayan, CCTV. Ay, CCTV na yan ay may nakakunik ako yan sa cellphone. Kaya kung ano yung mga ganap dito ay nakikita ko din naman. Kaya ayan. Ayan, tour ko kayo sa aming office. Ayan. Teka, patalikod ko yung camera mga ka-viewers para. Ayan si Mr. Hello, Mr. Ayan, siya yung laging nandito. Magkahiwalay kami ng business. Busy ako sa sari-sari store ko. Busy naman siya dito sa kanyang machine shop. Mamaya tour ko kayo dun sa mga makina. Na-vlog ko na to dati pero matagal na. Kaya, tour ko kayo ulit ngayon. Mamaya, lalabas ako. Sa ngayon, nandito lang ako sa office. Ayan. Ayan si Mr. Ayan si Mia. Pagkagaling namin sa simbahan, ayan, dumaan muna kami dito. Kasi may nagtatrabaho. Ayan. Papatalikod ko lang si camera. Tour ko kayo saglit sa makina namin. Ito yung opisina ng isa naming ahente. So, maganda naman. Ayan, viewers. Ito yung sa isang ahente namin na table. Ayan. May kanya-kanya sila. Meron ditong rack. Mga files. Lagay ng files saka dito. Ayan. Ito yung kanyang for quotation. Dito siya nagsusulat ng mga eco-quotation. Tapos ito yung pinaka-table niya. Tapos, ayan, yung table ng aming secretary dyan. Sunday ngayon kaya wala kaming secretary. Si Mr. Ayun, doon siya. Ito sa secretary namin. Ayun, wala kami masyadong tao ngayon kasi Sunday. Ayun. O, ayan yung mga gagawin namin. Ayan yung mga files na magulo. Mga gamit na magulo. Ang gulo ng office namin, mga ka-viewers. Ayan, CCTV. Ayan lang. Ito lang yung aming office. Office ni Mr. Medyo magulo kasi machine shop siya. Kaya medyo marumi. Ayan, ito naman dito ay mga tornilyo. Ayan, ang laman yan ay mga tornilyo. Ayan, oh, ayan ang mga size. Oh, ayan. Yun. Tapos, yun, mga for quotation, computer, yung table. Ayan, ganun kagulo. Bihira lang ako pumunta dito mga ka-viewers. Yan.
Boy, cellphone na agad. Tapos, dito sa may pinto, ito yung mga finished product. Dito ba yung mga finished product, Papa? Ayan, ito, finished product na ito sa mga ginagawa namin. Ayun. Tapos, ayan, paglabas ng office, ito na siya. Dito may pasalamin. Ito nga pala mga ka-viewers ay, ayun, nililinis namin kasi gagawing opisina ulit, another opisina. Kasi, ayun, gagawin ito, ayan, walang laman siya kasi gagawin siyang another office. Bubuksan ko dito, bubuksan, gagawing pinto para sa labas kasi ang dami naming ahente ngayon, kaya medyo siksika na sila dun sa office namin na maliit dun sa kabila. Kaya, ayun, pinarenovate namin to, ipapayos namin to para kay Mr. at saka sa asawa ng anak ko kasi dito na rin siya magtatrabaho. Ayun. And doon na tayo sa mga makina, tour ko na kayo, nandito na rin lang naman ako. Dito, tour ko na kayo sa business ni Mr. Ayan, dahilan kung bakit hindi nyo siya laging nakikita sa aking tindahan dahil busy siya dito sa kanyang business. Ayan ang makina namin. Dalawa lang sila ngayon. Ayan, okay lang naka-short sila kasi Sunday naman. May ginagawa ka rin, Gian? Ayan, pag Sunday okay lang naka-short sila. Pero pag Monday to sa Friday, ayun, naka-uniform sila. Ayun yung mamakina namin. Milling, surface, torno, may tornong mahaba, may isa pang milling. Tapos dito naman sa baba, ito yung sa baba. Ito yung forklift namin. Ayan. Binibenta namin tong forklift. Tapos ito yung sa baba. Ito yung gate. Ito naman yung sa baba. Ito yung fabrication. Ayan, for fabricate dito. Ayan, dito yung gawaan ng fabrication. Kasi sa taas ay mga makina. Ayan. Tapos dito sa loob, dito yung kusina na meron kami mga stay-in na trabahador. Ayan. Dito sila. Ayan, dito yung sa fabrication. Binibitasan yan? Nia? Where are you? Lika na. Alis na tayo. Kakain na tayo.
i-tour ko na kayo sa business ni Mr. Dahilan kung bakit hindi niyo siya nakikita sa aking sari-sari store ay dahil dito siya naglalagi. Ayan, magkaiba talaga kami ng business. Ayan. Ay, sa awa ng Diyos, isa rin sa mga tumulong to para napagtapos namin yung mga anak namin. Pero hindi naman siya kalakihan ang kita. Ayun, sakto lang naman namin. May pasahod kami sa mga tao namin. Ngayon ay Sunday, kaya ayun, ang tao namin is 3 lang. Lahat ito ay, yung dalawa dito ay stay, tapos yung isa ay, ayun, pumasok lang talaga siya ng Sunday, nag-overtime. Pero pag Monday to Saturday, ayun, medyo marami-rami naman sila. Mga 7 siguro sila, gano'n. Ayun na nga mga ka-viewers, hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! Please subscribe!